Napapaano ka? Ha? Napapaano ka? Ano? Tulala ka ba ka? Tapal mo na lang kuya ang digdiyo. Pirmi nga ang digdi-pirmi kaning nasa layasan. Pero yung nasa lanyasan, pero may ako nakatukaw, iyo. Pirmi nakatukaw, kakabulang mo lang nga ni iswapon. Kakabulang ka dyan, huwag pinapayagin, kakabulang ko lang. Payagan. Baka nalalaginip ka. Tama mo doon ka man. Tapal mo na lang kuya ang digdiyo. O ano man gusto mo? Tugda ko. Gusto mo magladag? Alawan. Gusto mo ay magladag? Iyo. O ano ka na si mga barkada mo duman? Ano kung tapos na dyan, Demon? Alukon mo na nga ni. Ano kung ka dyan? Alukon mo rin ang babasin na duman. Pero ya duman, nagkakaingit nga ni. O ano ka na nga ni duman na? Darang mo si manok mo dyan, tiguro condition mo magkato sa hapon. Puro kondisyon, tapos at dyan dahil. Kuya na ako to duman. Sayang ang pagkukondisyon ko ng manok. Duman na nga ni. O yan na pati usin daw mo nag-aaralat ka sa imo. Iyoya mo na. Duman na. Iba na nga ni. Sige na. Duman na. Iyo. Ginagawa. Duman na nga ni. Ano ba ka? Habang mo magduman. Abo. Sige na nga ni. Pinapayagan Baka ka na nga ni. maawag ka. Dahil nga ni. Sige na magdumang ka na. Suro ka. Iyo. Tapos at dyan, Diamond. O sige na nga ni. Duman na. Matuman ako. Iyo. Sige na. Suro ka. Iyo. Sigurado mo ah. Hindi mo lang pala nahalat mo. Inaagi-agi mo lang ko sa tulala. Ano? Inaagi-agi mo lang ko sa tulala. Ay, yun na yun ah. Yan ang sinasabi ko ay. Sinasabi. Inaagi, Mas mali talagang digdi na lang. inaagi mo lang ko sa istorya. Kunwari ka pa man. Digdi na lang ani. Gusto mo, pero may kay barang barkada mo. Kaya kamukha mo na tong barkada mo. Digdi na lang. Sige nga kamong bulang pares na kang parang ipot. Parang ipot ka dyan. Parang ipot man talaga.